Magandang hapon sa ating lahat at ang ating tatalakay ngayong araw ay ang pagtuturo ng mga kasanayan sa pagsulat. Ako nga po pala si Junaid Saikalabi ang magsisilbing tagaulat ng paksang ito. Bakit nga ba itinuturo ang pagsulat? Alam nating lahat na ang kasanayan sa pagsulat ay isang mahalagang makarong kasanayan na dapat taglayin at matutunan ng isang mag-aaral. Dahil hanggang ngayon, marami sa mga mag-aaral ang nagri-rebelde ang kalooban sa pagsusubmit ng kanilang mga komposisyon. Ito ay marahil bunga ng hindi pagkakadevelop o pagkakahubog ng kanilang kasanayan sa pagsulat o di kaya ay dahil sa hindi nabibigyang pansin ng maraming guro. So kung mapapansin natin, kahit hanggang ngayon sa high school o sa sekundarya ay may marami, marami pa rin o mayroon pa rin mga mag-aaral na hindi nagsasubmit ng kanilang mga komposisyon sa tuwing mayroon tayong mga aktibidades tulad na lamang ng ang AC activities na kung saan kinakailangan magpahayag ng opinyon o idea ang isang mag-aaral tungkol sa isang paksa at sila ay hindi nagpapasa o nagsasubmit ng kanilang naisusulat o nalilik nalilikha marahil dahil sila ay nahihiya o di kaya ay wala silang maisulat sa kanilang mga papel. Marahil nga, sabi ko nga ay bunga ng mga nang hindi pagkakahubog o pagkakadevelop ng kanilang kakayahan sa pagsulat. Ito ay maaari rin bunga ng mga maling konsepto at mga paraan o estratehiya sa mabisang pagtuturo ng pagsulat at komposisyon sa ating mga paaralan. Ito rin ay maaring bunga ng mga mali, maling konsepto, maling pamamaraan, maling, ga maling gamit ng modelo ng pagtuturo o estratehiya ng pagtuturo kaya hindi masyadong na-develop nade o nahuhubog ang kakayahan ng isang mag-aaral. May mga guro kasi na ang ginagamit o estratehiya paraan sa pagtuturo ay hindi nagtutugma sa kasanayang gusto nilang mahubog sa kanilang mga mag-aaral kung kaya't na pag-iiwanan ang kasanayang pagsulat sa mag-aaral. Kung kaya tayo bilang mga mag-aaral na kumukuha ng kurso ng pagtuturo, ay dapat nating maisaisip kung paano natin maituturo sa mga mag-aaral na ang kanilang kakayahang mailahad, ang kanilang mga naiisip, ay mahalaga sa kanilang pang-araw-araw na pagkikipag-ugnayan. So, hindi lamang siya mahalaga. Hindi lang mahalaga ang hang sumulat sa buhay ng isang mga mag-aaral, kundi mahalaga rin ito sa ating pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan. Dahil nga, ito ay maaaring maging tugon sa pagpapahayag ng ating damdaming emosyon, emosyonal, na karaniwan ay mahirap gawin sa pasalita. Dahil mapapansin natin na mayroong mga tao o di kaya mga mag-aaral na nahihirapan sabihin ng pasalita ang kanilang idea, opinion, naiisip o nararamdaman dahil nga nahihiya sila kung kaya't magagamit nila ang kanilang kakayahang sumulat upang mailahad nila ang kanilang mga idea, opinion, naiisip at nadarama. Bukod sa dapat ituro ang pagsulat, para sa pansariling kapakanan, ay narito rin ang iba't iba pang dahilan kung bakit kinakailangan na maituro ang kasanayan sa pagsulat sa mga mag-aaral. Una, ang mga gawain sa pagsulat ay mahalagang daan upang mapagsama-sama at mapagtibay ang mga kasanayang natamo sa iba pang makrong kasanayan gaya ng sa pakikinig, pagsasalita at pagbabasa. Naniniwala ako na ang kasanayan sa pagsulat ay isang kasanayan na makakatulong sa atin upang lalo pang mapaunlad, mahubog natin ang mga kasanayan nating natamo tulad na lang ng kasanayan natin sa pagkikinig, pagsasalita at pagbabasa. Kasi nga, para kasi sa akin is, ang taong epektibo o mabisa, uh, bihasa sa pagsasalita, pagbabasa at pakikinig ay bihasa rin sa pagsusulat. Kasi hindi magiging epektibo yung pagsasalita mo kung hindi mo natamo o na-develop sa'yo yung kasanayan sa pagsusulat. Pangalawa, ang mga gawain sa pagsulat ay iba't iba at ito ay maaaring magsilbing pangganyak at maaari ring tanawin bilang tagapamagitan sa mga gawain sa pagbasa o pagsasalita. Kunin nating senaryo na uh, yung mga gawain sa pagsulat. Minsan, may mga activity tayo na bago magsimula yung leksyon, sa isang sub sa isang subject ay nagkakaroon muna tayo ng mga ac activity kung saan kailangan natin ihayag yung sarili nating opinion dahil doon nagagamit ng isang teacher yung activity na yon bilang pangganyak activity na maaring mahubog o makuha muna yung uh, uh, attention ng mga mag-aaral upang makapag-focus sila sa isang leksyon So, ang kakayahan din sa pagsulat ay nagsisilbiring tagapamagitan sa mga gawain sa pagbabasa o pagsasalita. Pangatlo, ang mga gawain sa pagsulat ay maaaring tagatala ng kung ano ang mga natutuhan sa pagsasalita at nakakatulong din sa pagpapanatili ng mga natutuhang talasalitaan at mga estruktura ng pangungusap. So, natututuhan sa pagsasalita. So, ang pagsulat o kakayahan sa pagsulat ay nakakatulong din sa atin upang tayo ay makapagtala ng mga mahalagang impormasyon. Kunin nating halimbawa yung sa loob ng klase kung saan nagtuturo ang isang guro. Bilang isang mag-aaral ay hindi lahat ng sinasabi o itinuturo ng isang guro ay matatandaan natin kung kaya dito natin magagamit ang ating kakayahan sa pagsulat upang makapagtala o maitala natin yung mahalagang impormasyon na itinuturo ng isang guro. So nakakatulong din ito upang makapagtala tayo ng mga mahalagang talasalitaan na magagamit natin sa ating pag-aaral. Kasi tayo bilang mga mag-aaral is he, minsan nakaka nakakarinig o nakakabasa tayo ng mga hindi pamilyar na salita sa atin kung kaya nagtatala tayo, itinatala natin ang mga salitang iyon upang mapanatili natin iyon sa ating isipan. At ang ating ginagamit ay ang ating kakayahan sa pagsulat. Ang pag-ugnay ng pagsulat sa iba pang mga kasanayang pangwika ay magbubunsod sa isang realisasyon hingil sa kahalagahan ng pagsulat sa tunay na buhay. Sinasabi dito na mahalaga ang pagsulat hindi lamang sa buhay ng isang mag-aaral, kundi pati na rin sa tunay na buhay natin. Kundi pati na rin sa ating pang-araw-araw na buhay. Halimbawa nito yung pagsagot natin sa telepono sa tuwing may tumatawag sa atin na maaaring ang ating kausap ay magpapahatid ng mahalagang impormasyon sa atin. Kung kaya't kailangan nating matandaan o maitala iyon. At ang ating gagamitin ay ang ating kakayahang sumulat upang maitala ang impormasyong nais maipahatid sa atin ng ating kausap sa telepono. Panghuli ay ang pagsulat ay mabisang paraan sa pagtataya para sa malaking bilang ng mga mag-aaral. So, ang pagsulat ay magagamit ng mabisa para sa mga malalaking bilang ng mga mag-aaral. New General Education Curriculum o NGEC. So ano itong New General Education Curriculum? Ito ay isang programa ng pagsulat sa kurikulum na ipinatupad ng CHED upang matiyak kung ano ang mga kasanayan na dapat linangin sa pagtuturo ng pagsulat sa mga mag-aaral. Sa antas ng elementarya at sekundarya ay mayroon tayong tinatawag na ELS o PSSLC na kung saan ito ay sinusuri upang makita at matiyak ang mga nakatalang kasanayan na dapat malinang sa mga mag-aaral sa antas ng elementarya at sekundarya. At sa antas naman ng tersyarya, ito ay tinatawag na NGEC o New General Education Curriculum. Ang mga sumusunod ay ang mga kaisipan na dapat umayon sa pagtuturo ng pagsulat sa mga mag-aaral. Una, mahalaga ang hakbang-hakbang, hakbang, ang hakbang-hakbang na pagtuturo ng pagsulat. Tama. Dapat, mayroon tayong sinusunod na hakbang-hakbang na pagtuturo sa pagsulat. Hindi dapat tayo lumalagpas, nilalagpasan natin yung unang hakbang at dederecho tayo sa pangalawang hakbang ng pagtuturo ng pagsulat dahil hindi magiging epektibo, hindi epektibong matututunan ng isang mag-aaral yung kasanayan sa pagsulat. Kung kaya't kailangan, maging hakbang-hakbang ang pagtuturo nito. Pangalawa, dapat isa-alang-alang ang paggamit ng mga mahuhusay na modelo sa pagtuturo ng pagsulat. Tama, dapat ay gumagamit tayo ng mga modelo o estratehiya para ng pagtuturo na magiging epektibo sa pagtuturo ng pagsulat sa mga ka sa mga mag-aaral. Kinakailangan na ma-develop sa kanila ang kanilang kakayahan sa pagsulat. Mayroon kasi mga guro na hindi umaayon. Hindi umaayon yung mga modelo o paraan estratehiya ng kanilang pagtuturo sa layuning gusto nilang makamit sa layuning gusto sa sa kasanayan gusto nilang matutunan ng isang mag-aaral kung kaya dapat isaalang alang alang natin bigyan pagpapahalaga natin yung mga modelo paraan ng paraan o estratehiya ng pagtuturo sa pagtuturo natin ng pagsusulat sa ating mga mag-aaral pangatlo dapat ituro ang mga kaalamang pangwika na angkop sa pangangailangan sa pagsulat ng mga mag-aaral. Alam naman natin na mahalaga ang kaalamang pangwika sa pagsulat kung kaya't dapat itong maituro sa mga mag-aaral. Dahil ang kaalaman sa mga tala sa ay makakatulong para sa epektibo at maayos na pagsulat ng isang mag-aaral. Pang-apat, dapat bigyang diin ang iba't ibang proseso sa pagsulat. Tama, dapat dapat i-consider o bigyang pagpapahalaga din natin yung mga proseso ng pagsulat na dapat nating sundin dahil mas magiging epektibo, mas ma, mas epektibong matututunan at mas epektibong ma madedevelop made sa mga mag-aaral ang pagtuturo sa pagsulat kung susundin natin yung proseso ...proseso nito. Ang pagkatuto sa pagsusulat... ...ay mayroon ding mga yugto. At sa bawat yugto nito... ...ay mayroon itong kanya-kanyang kasanayan... ...na dapat mahubog sa mga mag-aaral. Mga kagamitang panturo... ...mga gawain at teknik... ...na karaniwang ginagamit sa bawat yugto. At ang pinakauna sa mga yugtong ito... ...ay ang tinatawag na kahandaan sa pagsulat. Sa, yug sa yugtong ito... ...ito ay karaniwang isinasagawa bago pa man pumasok ang bata sa loob ng silid aralan. Nangangahulugan na ang mga magulang at mga guru sa kindergarten ay mayroong mahalagang papel sa kahandaan ng mga mag-aaral sa pagsusulat. Dahil tungkulin nila ang maihanda ang mga mag-aaral na ito upang mabigyan ng tamang tulong ang mga mag-aaral na wala pang sapat na kahandaan sa pagsusulat. At sa yugtong ito, kinakailangan na ang mga mag-aaral ay magkaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa wikang Pilipino upang maunawaan niya ang kanyang mga kinokopya at makapamili ng mga angkop na salitang mauunawaan ng isang nagsasalita sa Pilipino. Tama. Dapat ang isang mag-aaral na nag-aaral sa pagsusulat ay mayroong sapat na kaalaman sa wikang Pilipino nang sa gayon ay nauunawaan niya kung ano ang mga salitang kanyang kinokopya at makapili siya ng angkop na salitang mauunawaan ng isang nagsasalita sa Pilipino. Pangalawa, dapat mayroon siyang interes at hilig sa pagsulat sa Pilipino. Dapat nakikilala niya ang mga limbag, ay iba sa mga larawan at ang bawat limbag ay may makahulugan. So, kailangan ding makilala, kailangan ding makilala ng isang mag-aaral ang bawat limbag. At ang bawat limbag ay iba sa mga larawan, na magkaiba ang limbag sa mga larawan. At ang bawat limbag na kanyang makikita ay mayroong kahulugan. Pang-apat, nagagawang mapagtangi-tangi at ibang-ibang hugis upang makilala ang pagkakaiba ng mga titik katulad ng B, P, D, A, and Q. So dapat sa sa kahandaan sa pagsusulat ay naihahanda na ang mga mag-aaral upang mapagtangi-tangi. Dapat nakikilala na niya, nakikilala na ng isang bata ang mga hugis ng mga letra upang makilala niya kung ano ba yung pagkakaiba-iba ng mga titik na iyon. Tulad na lamang ng B, P, D, ay eh, at yun nakaraniwang kung iisipin natin ay pwede o maaaring magkaroon ng magkakaparehong hugis. Kung kaya't kinakailangan talaga na mapag, ma, makilala ng mga uh, bata, ng isang bata ang mga titik at makilala nito yung pagkakaiba-iba nila. Panglima, may taglay na tala sa pagkilalang ng mga hugis. Ito'y mahalaga sa spelling ng mga salita. Of course, mahalaga rin yung pagkakaroon ng pagkilala. Ito 'yung sinasabi ko na kailangan makilala ng isang bata yung hugis, yung hugis ng mga titik upang kapag um, eh, uh, magsusulat siya ay tama, tama yung pagkaka-spell ng bata sa mga salita sapagkat nakilala na niya yung mga hugis ng mga letra o titik na kanyang isusulat. At ang pang-anim ay ma-develop na ang kaalaman sa kaniyang mga braso at mga kamay at ang mga pinong kaalaman ng kanyang hintuturo at hinlalaki. Ito'y kailangan sa pagkontrol at tamang paghawak ng mga gamit sa pagsulat. Lapis, tulad ng lapis, crayola, pen, at iba pa. So, ang halimbawa dito is kaila kinakailangan din talagang ma- mahubog, mapraktis na yung mga yung kamay ng isang bata upang sa gayon ay maging tama yung pagkakasulat sulat na sulat niya nung mga letter o mga titik na kanyang isusulat. Um, narinig ko to sa ano, sa isang teacher ko si Ma'am Shalana na nung una daw na uh, pumasok siya sa kanyang mga estudyante, mga Maliliit sa kindergarten uh, ata 'yun kung hindi ako nagkakamali. Is ang una niyang ginawang activity is pina crumple niya sa mga bata yung mga papers na ang purpose daw niya doon is upang ma-practice ma na yung mga joints, mga joints ng kamay ng mga bata nang sa gayon ay makabuo sila ng mga tamang hugis ng mga letra o titik na kanilang isusulat. So dapat na develop na din ito sa mga bata yung pagtamang paghawak ng ballpen o crayola upang sa gayon ay maayos yung pagkakagawa ng hugis ng mga titik na kanyang isusulat. Ang pangalawang yugto sa pagkatuto sa pagsusulat ay ang tinatawag na panimulang pagsulat. So dito na niya i apply ang pagsulat. Dito na siya magsisimulang magsulat. Pagkatapos niyang magkaroon ng sapat na kaalaman sa wikang Pilipino, pagkatapos ng mahubog sa kanyang interes at hilig sa pagsulat, pagkatapos niyang makilala yung mga limbag, mga larawan at kaibahan ng larawan sa limbag, kahulugan ng bawat limbag, pagkatapos na niyang mapagtangi-tangi ang iba't ibang hugis at nakikilala na niya ang mga ito, at nadevelop na sa kanyang mga braso, mga kamay ang tamang paghawak ng lapis halimbawa, ay eh, sisimulan na ng isang mag-aaral, isang bata ang magsulat. So sa yugtong ito, pinakauna sa mga gawain na dito ay ang forma ng pagsulat. So tuturuan na, titingnan na dito, titingnan na sa pagsusulat ng isang mag-aaral, yung forma, forma ng kanyang pagsulat, pag, pagbaybay, kung nakilala niya yung hugis, na mga titik uh, titingnan na natin yung uh, pagbaybay niya ng mga salita, pagbabantas at pagtatala, pagtatala pagtatalaan. Nakapaloob din sa yugtong ito ang pagtuturo ng iba't ibang aspekto ng wika tulad ng balarila Talasalitaan at pagbubuo ng mga pangungusap na karaniwang napapaunlad sa pamamagitan ng mga input sa pagkikinig at pagbabasa. Ngunit hindi dapat natin i-focus yung ating attention sa pagtuturo ng mga aspetong ito dahil ang kinakailangang matuunan ng pansin sa, yugtung sa yugtong ito ay ang forma ng pagsulat ng mga bata, ang tamang pagbabaybay ng mga salita at wastong pagbabantas at pagtatalataan. Kasi sa yugtong ito, kinakailangang mapukaw. Mapukaw natin yung kawilihan o interest ng mga bata sa pagsulat upang sa gayon ay magkaroon sila ng um, interest. Magkaroon sila ng magandang pananaw tungkol sa pagkahalagahan ng pagsusulat. So narito ang ilang patnubay sa pagtuturo ng mga gawain para sa panimulang pagsusulat. Pinakauna, ilahad ang mga aralin at gawain sa pagtuturo ng mga mechanics sa makabuluhang konteksto. Dapat nakalahad ang mga ito sa isang makabuluhang konteksto. Kumbaga, dito natin sila bibigyan ng magandang pananaw tungkol sa pagsulat at kung bakit ba mahalaga ang ito. Kung bakit ba kailangan nilang matutunan ang tama, maayos at wastong pagsulat. Number two, isaalang isa alang-alang ang mga pasalitang komposisyon ng mga bata upang magkaroon sila ng maliwanag na pagkaunawa sa sining ng pagsulat. Kinakailangan ding mabigyan ng pansin ang komposisyon ng mga bata nang sa gayon ay maunawaan at maisaisip nila kung bakit mahalaga ang pagsulat. Kinakailangan na tayo bilang mga guro ay magsisilbing gabay sa kanila sa kanilang paggawa ng komposisyon kung kayat mabisang gawain din ang pagsusulat ng mga salita upang matandaan makilala ng mga mag-aaral yung hugis o di kaya yung mga titik na bumubuo sa isang salita. Halimbawa, sa tuwing nagpapabasa o ipinapabasa sa isang bata ang isang maikling kwento, kinakailangan na isulat mo, kinakailangan na tayo bilang mga guro ay maisulat natin. Isulat natin yung mga salitang mababanggit ng mga mag-aaral upang sa gayon ay makita nila. Makita, makilala o di kaya ay matandaan nila yung mga hugis o titik ng mga salitang iyon upang matiyak na ito'y kanilang maisusulat ng tama at ang baybayin ng salitang iyon ay nakasulat ng walang mali. Tama ay yung pagbabaybay ng isang bata sa salitang iyon. Pangatlo, laging bigyan ng kamalayan ang mga mag-aaral sa kahalagahan ng pagsulat. Of course, kinakailangan na laging naaalala, hindi nakakalimutan ng isang mag-aaral kung bakit ba mahalaga ang pagsulat. Sa halimbawa nito is sa tuwing magkakaroon ng mga activity sa pagdadrawing, kung, kaila, kung kaya't kinakailangan na maganyak natin yung mga bata na lagyan nila ng paliwanag o di kaya'y uh, caption o di or maikling pagpapaliwanag ang kanilang drawing nang sa gayon ay maisip, ma-realize or maunawaan nila kung bakit kinakailang lagyan iyon sa pamamag ng kanilang pagpapaliwanag sa pamamagitan yon i mapagtatanto nila na talagang mahalaga ang pagsulat. Ikaapat, ugaliing binabasahan ang klase ng iba't ibang uri ng babasahin. Of course, kinakailangan na magkaroon sila ng mga babasahin dahil bukod sa nahahasa ang kanilang kasanayan sa pagbabasa at pag sa pagbabasa ay nagkakaroon din sila ng pagkakataon na masanay yung kanilang kakayahang sumulat dahil sa nakikilala nila sa pamamagitan ng kanilang pagbabasa, nakikilala nila ang mga titik ng mga salita kung kaya't dapat mabigyan sila ng iba't ibang uri ng babasahin. Panghuli ay ang linangin ang likas na kuryosidad at kasanayan sa pag-iisip ng mga mag-aaral. Alam naman natin na ang kakayahan sa pag-iisip ay isang mahalagang faktor sa isang mahusay na pagsulat. Dahil ang pagkakaroon ng malawak na kaisipan ay nagiging daan upang makapagsulat ang isang mag-aaral ng isang sulating makabuluhan ang sulat kamay. Ang sulat kamay ay isang paraan ng pagbubuo ng mga simbolo na kapag pinagtatabi ay maaaring kumakatawan sa mga salita. Sa kabila ng paglaganap ng mga makinang word processor, mahalaga pa rin ang kasanayan sa sulat kamay dahil kinakailangan ito sa pagsulat ng mga draft ng komposisyon o mga liham at sa pagtatala ng mga mensahe at maikling kalatas. So ang sulat kamay ay tumutukoy sa pagkaka Buo ng mga simbolo o pagtatabi-tabi ng mga simbolong ito na maaring magkaroon o kumatawan sa mga salita. So, ang pagtatabi-tabi o pagkakabuo ng mga simbolong ito ay, na, sa pamamagitan nito ay nabubuo ang isang salita. Na sa kabila ng, um, kahit na sa panahon ngayon na, um, lumaganap na yung mga word processor kung saan hindi na natin kailangan gamitin yung ating kamay sa pagsusulat dahil pwede na tayong gumamit ng mga application sa ating mga cellphone eh mahalaga pa rin ang kasanayan sa sulat kamay dahil ito ay nagagamit natin sa pagsulat ng ating mga sariling komposisyon sa ating pagtatala o paggawa ng mga mensahe at mga maikling kalatas. Narito ang mga dapat isaalang-alang sa mga gawaing sulat kamay. Una, kailangan natin isaalang-alang yung agwat sa pagitan ng mga letra ng isang salita at agwat sa pagitan ng mga salita sa loob ng isang pangungusap. Kung so, kung mapapansin natin sa pinakaunang halimbawa ng nakikita yung larawan is kailangan makita natin yung I consider natin o bigyan pagpapahalaga natin yung agwat ng mga letra sa iba pang letra sa isang salita at ang agwat ng salita sa pagitan ng mga salita sa isang pangungusap. Pangalawa, wastong sukat ng mga bahagi ng mga letra. Kung kaya sa pangalawang bahagi ay makikita natin na sa nasa una nito ay nasa tamang hugis, nasa tamang um, pagkakasulat yung mga letra. Kung, at sa kabila ay nasa mali dahil ang ilan ay sumobra. Kaya kailangan bigyang pansin ang tamang laki at taas ng mga letra sa pagitan ng tamang laki at taas ng mga letra sa pagsulat. So sa letrang H, kung mapapansin natin is may medyo mataas siya na line pataas. So, kailangan balance siya. Hindi dapat sumobra yung taas ng letter na ng H tulad na rin ng T ha? na nasa kabila ay masyado na naman siyang bumaba. Pangatlo ay tamang pagsunod sa direksyon ng lapis sa pagsulat. So, kung mapapansin natin is tulad ng mga letrang B at D tsaka P is meron siyang pabilog pabilogs na parang may pabilog siya na letra. So kailangan sa pagsulat ng mga letrang 'yan is sundan lamang natin yung direksyon ng lapis upang mabuo natin ng maayos yung letra. Tulad na lamang ng mga halimbawa na dapat ay tama rin yung taas ng mga bahagi ng letra at ang pabilog nito ay dapat ding nakabalanse. Kung kaya't kinakailangan talaga nating masunod yung direksyon ng lapis sa ating pagsusulat. Yun lamang po at maraming salamat.